Guys, dito kami sa Francia, sa Manila City. Ayan. Samahan pa ako sa road trip. Papunta sa Naga Center. Hindi ka na kayan mariribong. Susog mo ka, boss. Panaga sa kapauli. Bumababa sa diversyon. Akala ko diversyon. Aratunda pa lang sa lahat. Ilang mga sa nagtani pa nga. Duman garo sa tarde. Karasuan man.
Ilalagay pa doon kasi lang ano din sa photo pa na palibak ko lang pala sa photo pa lang kaya nga paglaki niya sa kusina binilis ko sa yan ano niya tapos sinasasabi Abot na to. Ay, para kayo mga takot sila. Yan, nakakawa sila. Kasi baga pangaraman kita sa mas bago na yan. Pero mabago talaga siya. Grabe naman. Sige, para daw sir. Sige. Sige, salamat po. Salamat. Bye.